Nagagalak kong ipakilala sa inyong lahat ang ating panauhing tagapagsalita para sa pagdiriwang ng buwan ng wika. Siya ay isang lisensyadong guro na nagtapos ng kursong Bachelor sa Edukasyon Pangsekundarya, Major sa Filipino, Magna Cum Laude, sa Visayas State University, lungsod ng Baybay sa Leyte. Natamo niya ang degree masterado sa edukasyon major sa pagtuturo ng wikang Filipino sa Cebu Normal University. Nakapagpresenta na rin siya ng iba't ibang mga pag-aaral tungkol sa wikang Filipino sa mga pambansa at international na mga komperensya. Ang ilan sa mga ito ay nailimbag na sa iba't ibang mga journal. Nagsilbi siyang instruktor sa Filipino ng dalawang taon sa ilalim ng Department of Liberal Arts and Behavioral Sciences sa Visayas State University. Sa kasalukuyan, nagtuturo siya ng Filipino sa Visayas State University Integrated High School habang kumukuha ng doktoradong degree sa pagtuturo ng wikang Filipino sa Cebu Normal University. Malugod ko pong ipinapakilala sa inyong lahat ang ating panauhing tagapagsalita. Isang masigabong palakpakan para kay Binibining Hilda A. Pedrera. Sa aktibong prinsipal ng Visca Foundation Elementary School, Kinang Corina M. Sacro, ma'am. Sa lupon ng mga direktor na pinamumunuan ni Dr. Maria Rachel Kim Aure, mga kapwa-guro mga magulang, masigasig ng mga mag-aaral, mga bisita, kaibigan at mga tagapagsulong ng wikang Filipino, isang pagpalang araw sa lahat. Ang buwan ng Agusto ay ang buwan ng wikang pabansa ng Pilipinas. Sa buwang ito, ginugunita natin ang kasaysayan ng pagkakabuo ng wikang pambansang Pilipino at kung gaano ito kahalaga sa atin bilang mga mamamayang Pilipino. Para sa taong ito, ang tema ng buwan ng wika ay Pilipino at katutubong wika, kasangkapan sa pagtuklas at paglikha. Binibigyang diin ng temang ito ang papel ng Pilipino at ng mga katutubong wika sa Pilipinas bilang instrumento sa pagtuklas, pag, pag at paglikha ng mga panibagong kaalaman, paglinang ng mga kakayahan at pagkatuto ng mga kasanayang magagamit natin sa kasalukuyan at sa hinaharap. Alam niyo ba kung gaano kahalaga ang paggamit ng sariling wika bilang medium ng pagkatuto sa paaralan? Bakit nga ba ginagamit natin ang wikang Filipino sa eskwelahan? Ngayon nga dinagdagan pa ito ng mother tongue o inang wika. Alam niyo ba mga bata kung ano ang inyong mother tongue? Ang mother tongue o inang wika ay ang unang wikang inyong natutunan o wikang inyong ginagamit sa tahanan. Karamihan dito sa baybay ang mother tongue ay bisaya. May iilang waray at meron ding ingles. Itong mga mother tongue natin ay kabilang sa humigit kumulang isang daan at walumpong katutubong wika sa Pilipinas. Batay sa mga pag-aaral, lokalman o internasyonal, ang paggamit ng mother tongue ng mga mag-aaral sa mga unang taon ng kanilang pag-aaral ay nakatutulong upang sila ay mas mabilis na matuto at makaangkop sa pag-aaral ng pangalawang wika. Ibig sabihin kung bihasa ang mag-aaral sa paggamit ng kanyang unang wika ay hindi na siya mahihirapan sa pagkatuto ng pangalawang wika. Halimbawa ako, ang aking unang wika ay Bisaya. Kailangan kong pag-aralan ito ng maigi upang maging bihasa ako dito ng sagayon, hindi na ako mahirapan sa pagkatuto ng aking pangalawang wika. Nagiging multilingual ang ating kurikulum. Kaya nga sa eskwelahan ay maaari nating gamitin ang Filipino, Ingles at ang ating mga katutubong wika. Kabilang na dito ang Cebuano, Dikulano, Ilongo, Pangasinense at marami pang iba. Tanging Ingles lamang ang dayuhang wikang itinuturo sa paaralan. Bukod sa ito ay ang ating universal na wika, ito rin ay isa sa mga opisyal na wika ng Pilipinas. Siguro dito sa VITES, maraming mga mag-aaral na Ingles ang mother tongue, ngunit alam ko namang may mga mag-aaral na Bisaya o Tagalog ang kinalakihang wika. Kaya napakahalaga na sa pagtuturo ay mabigyang focus din ang ating sariling wika, lalong-lalo na ang ating wikang pambansa, dahil ito yung nag-uugnay sa ating mga Pilipino. Ito ang ating sariling wika, dapat nabigyan natin ito ng prioridad. Sa pagtuturo halimbawa ng agham at teknolohiya, kung hindi lubusang maintindihan ng mag-aaral ang paksa dahil ito ay nasa wikang Ingles, Maari itong ipaliwanag ng guro gamit ang wikang Filipino. Kung hindi pa rin maintindihan ng mag-aaral, lalong-lalo na kung siya ay nasa murang edad pa, maaring ipaliwanag ito gamit ang katutubong wika. Kasi nakasaad naman yan sa ating saligang batas, sa konstitusyon ng 1987, Article 14, Section 7, ng ating wikang panturo ay Filipino at Ingles. At ang mga wikang panrehiyon ay magsisilbing pantulong sa mga wikang panturo. Hindi naman ibig sabihin na kailangan talagang isalin ang lahat ng salita sa Filipino, lalo-lalo na yung mga teknikal na salita, halimbawa ang carbon dioxide, tangent, cosine, at marami pang iba kailangan lang na ipaliwanag ito gamit ang wikang Filipino at ireritin lang yung mga salitang iyon dahil wala naman iyong katumbas sa wikang Filipino ang wika kasi ay ginagamit natin upang tulungan tayong makaintindi at hindi maging hadlang sa ating pagkatuto, pag-unawa o pagtuklas ng mga bagay-bagay gamitin natin ito sa maayos at tamang paraan kung tinutulungan tayo ng ating sariling wikang Filipino ay tulungan din natin itong mas mapaunlad pa. Hikayati natin ang ating mga kababayan, ang ating mga kakilala na gamitin natin ito araw-araw dahil walang silbi ang ating selebrasyon kung tuwing buwan ng agusto lamang natin binibigyang halaga ang paggamit ng sarili nating wika. Sino ba dito ang gustong mamatay ang ating sariling wika? Sino ba dito ang nagnanais na mapawalang saysay -say ang pinaghirapan ng ating mga ninuno upang tayo ay magkaisa? Di ba wala? Kaya tangkilikin natin ang paggamit ng wikang Filipino at ng ating mga katutubong wika dahil tayo din naman ang nakikinabang dito. Huwag nating hayaang mapag-iwanan ito ng panahon. Huwag nating kalimutan na kasangkapan ang Filipino at mga katutubong wika sa pagtuklas at paglikha para sa ating pansarili at pambansang kaunlaran. Bago ko tatapusin ang aking mensahe ay may nais lamang po akong hilingin sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Una, hanggat maaari ay gamitin po natin ang Filipino araw-araw. Pangalawa, huwag po tayong huminto sa pag-aaral at pagtuklas ng iba't ibang kaalaman tungkol sa ating wika. At panghuli, mahalin po natin ng taus puso ang ating sariling pambansang wika, ang Filipino. Yun lamang po, muli isang maligayang pagdiriwang ng buwan ng wika sa ating lahat. Mabuhay ang wikang Filipino.